bundok. Ganda sa may bundok. Relate kaya yung mga maliit na bundok. So ayan mga kabosing, nandito na kami sa bundok. Nanguha kami ng tugi, buga. Sama ko si Boss Joey, TikToker at Uncle Mando. Kailan nakaday? Ayan. Kita? Natin nakita. Dagduma. So ayan, nandito na kami sa pagkukunan ng buga or tugi. Lamang lupa. Mang Joey. Ayan na. Edit tayo ni. Dako kasi natik. Wanda si nagtapon na ito. Oh, shout out daw sa nagpapa-shout out sa'yo. Shout out sa kasama kong pogi. Sa mga pogi dyan. Shout out. Sa mga pangit, shout out pa rin. May ano yan? May laman? So ganito yung ano niya. Basta dadapay po na dito. Kailan dadasiit na ni. Sanga niya mga kabosing oh. Tinik. Ito. Matinik. Bali yan siya oh. May tugi na dyan, tugi. Asa? Dondong ako na. Yan yung merienda namin mga kabosing. Tinakawan. Tinakaw. Pati yung mais sa bag ko. Mangarong ka na dyan po. Tinakawan. Ano bigay ko? Ano yung pangarap mo? Yun ang mais. Kumangayo ka sa Ha? Dito kami ngayon sa planetang Mars. Shout out sa mga Boss alien. Joey. Shout out sa mga kapatid naming alien. Iba nangkal? Ampay. Ayan si Uncle Mando. Brian mo, mga bikon na ako. Video-video na. Ito, mga kalata mo. Di pa nanananghalian si Boss Joey. Ito yung manok na kakainin namin mamaya. Hanapin mong daddy kanina ni. Mabain. Isurutan. Oh, si Boss Joey. Kumakain daw. Kain pa more. So yan mga kabosing, salamat sa suporta. Yan. 2,000 subscriber na kami. Sa sponsor, sa camera. Yan, GoPro. Sa sponsor ng mais. Yan. Shout out. Gal? May nakuha na si Boss Miguel Mando. Mampay. Ha? Dan? Meron na daw mga kabosing. Oy. Wala. Ano? Ay, maliit. Ito, ito siya. Kapatid ng ube. Puti. Burbur. Yan siya mga bossing, ang lalim.
Natusok-tusok na. Ang ating chef. Si Buskol. Boskol. Boskol na daw, wag na daw TikToker. Buskol. Pol lang. Pol lang sa kalam. Maluto. Malapit nang makuha mga kabos. Maday. Oh, yun. Nakilak talo kastad eh. Kuha! Ala to. Matanda na. Ayun na. One down. Big one down. Big. Ito yung mga iba. Oh. Sayang naman. Maliliit pa. Tubo mo na ata. Yan. Puting ube. Pang ano, Ginataan. Masarap to. Ginataan. Ginataang pinaltaw. pangpalitaw. Tambo-tambong. Pang birthday. Birthday ni Inang. Oh, Birthday ni Inang bukas. Punta kayo. punta kayo pero wag kayong kakain. Joke lang. Yan si Boss Mando. Boss Joey. So itong buga mga kabosing, may ano din, nasirang ganito. Ano? Bulok. Pulok na. Ayan, may nakuha ng maliit na naman, maliit. Ano? Maliit. So ito na yung ano, inihaw ni John Paul. Maitim na. May bisita kami. Idol Piolo. Nahati. Sayang. Hati. Ang laki mga kabosing. Yan si Bayawak Boy oh. Pambato ng kanto. Pambato ng buga. Ito ng pambato ng buga. Pinakita tayo. Jay. Shout out sa mga kasama namin wala nang isaeng. May init Ganito na eh. lang gawin natin mga bossing kaysa magnakaw. Bikyato uno. Amo yung mga dati kami. Apaw. Malalakat ka ni John Paul. Kita mo sa tewan, mga tewan ha. Kaya illegal gambling dati na kalit e balitok ito yun na. Dito balitukon na ang makita. May deterrent din tayo. Dapat mabagi tayo. Wanan ah. Nay! Nay, nalan. Hindi siya yun. Kasingin na. Ang kubaso na dyan, bagi na yun, bagi na yan, ito sa bali. Nay! Oh shoot! Malaki masyado. Ito be. Malaki masyado. Ayaw pakuha, malaki masyado. Ayaw pakuha, malaki masyado. Nagana, Ay, may no. naganap lang. Netok Nakapit ball. na dyan. Nay. Busy.
Ito lang Eh? isa ah. Oh, nagdakkel ko No. mga yan. Napisi, Isa sayang. lang to. Ano tayo? Nagdakkel ko Naputol. mga yan, sayang. Sambil ka ni kano. Suro-suro Ayan. mo gamay. Naputol. Oh. Ang mga galaw-gawin kita na. Batay. Aba eh. Lumalapit. Aba. Aba eh. Lumalapit. Hindi. At least kung buo man lang. Ang mga pulsara na sayang mo dubo. Madami na pre. Madami na pre. Mga basyo yun. Ang kalaban yun. Lagi titi. Natagbati ang pula eh. Ang ka ni. Pip pip. Mga tayo kumaibigin. Ito pinagpa-komisyan natin 10 piso. Dato pinagpa-split job di guys. Yeah, mutay. Bigyan kawan. Ganda. Nay, napugsa sa manan. Ah, Wala ba? TikTok lang. Yung. Ajo. Oh, kayong. Laki sana pre. Ano to? Ano to? Singkamas o sibuyas? Baka mani. Ito yung mga tayo may isang. Ito, uy. Focus here. Kasi nga tayo mabagsak to tiko na. Oh, Focus here. aray. Basta na nakatupot ni Jim Arog. Basta ni Jim ako. Laka. Ito eh. Le. Dakal sa ita ah. So ay tananggal? Ang dakal ah. Ayun, laki nga. Wait a minute. Coffee nga init. Ay nalan. Yun, laki. Ay, Ni? pangkikuan ni. Suda. Ang pikas day mo. Tugaw tira mo. Abay. Anong mix ni daw? Nagsiksi mo data para kali yung anong Wala ko pikir na kada to, di na pinda. Parating pa lang. Oo. Malaki to mga kabosing. Oh. Yan. Oh. Yeah. Dalawa. Ayo. Yun. Ito na lahat. Handa ni Inang Lourdes. Birthday niya bukas. Gayadan nga. Pakitan. Ano pa yung may isa? Imposible. Manay mo kung tangon pero Tapa mo ito yung jay. Abaya, ako naman yung operator. Taga-susi. Taga-susi lang ako ah. Iba yung taga-tusok, taga-uhay, taga-susi.
Bisa po. Kapso sa ita katusukain. Tagasusi lang po ah. Ay! Okay. Come on, paset. Galing Cambodia to Vietnamese. Ako ay taga Japan, taga susi lang. Sa kilo raw, sa kilo. Ito. Abay, taga Cambodia to ah. Taga hukahin namin. Import ang arod, import. Nagkapuno pa tayo manama. Sige, tulog ngayon dyan, nabatyan niya. Alas 3 pa eh. Asa ito talaga alas 6? Nakikmerienda na eh. Merenda, mais. Break time ko kayo kami na. Break time. Mais na maitim. Kasing itim ni Kwa. Yung itim ko. Nagalan yun, nagtangkan. Kalau temay si Cambodia. May sama, amo lumaban. Nih, asa lumaban? Nala. Bato man, hindi. Thank you. Bato basi. Lala ko ay. Bato basi. Per second tergaro. Din king. Nih, dapat misalnya, Talay, tatak lang tato yan, hindi unugay. Nih, singinan. Oh, kambal sa uma natin eh. Please, meron. Dapat may sa tani. Ta, yan na. Ta. Adigaw. Pasagpat tayo nga pasagpat. Dapat dito. At least upa dahil ito dapat. Yung pasagpat abay, pabante tayo ng padapante ah. Ito lang nakuha. Ito yung kinukay ng taga Cambodia. Wala mahuli. Wala makuha. Wala mahukay. Shit. Pero may anak. Di na eh. Takto sa mayo. Labuda pa na eh. Apa lang gadayo pa ba? Ito pa lang na eh. Liko sa data na eh. Lagi na yun. Hindi na pong tila. Napong tila po prusanan. Wag mo. Apo. Pinapili daw. Apa yun? Nasi kamay. Tini. La, kaya na to. Nit na eh. Nagaalam na nga ro. Sungar day ta. So dati Ano kaya mong alam niya? Gura ka siya. Manay. Tiko niya Baka makabil mo siya manay. Sayang gapapurat yung maro. No, mabait na siya. Kano pagpulpura mo kuma. Ay ka. Ang malas. Yung kapapurato. Aba, nakuha na naman. Batch yun to. Yo. Ang gagaling. Malunala tayo. No? Dua pa lang, manipot pala tabiga. Oh. Dapat tapon na da. Batog na. Ayuri. Batog na da. Yay, singinan. Bay, singinan pala.
Singinan pala na eh. Woohoo! Grabe. Singina. Nagtiti, pagpipilit. Kapay niya, pinga talagod ba kung gumawa niya viola niya. Nagtiti, nagpipilit yan Oo. Jess. Manipot kay Biga, yung ganot na, ito pala nakalakali tayo. Oh, dead idea no kang sa magkalit. Dakal, dakal na eh. Dapat pa ni. Ano ba? Awan daji di jarabaw. Katik. Dakal dajay. Di jene. Kuha na kami eh. Nata bagatan lata. Angga dita, di bagatan. Wo, dita balimpay. Yan ti kadak. Data lugar. Nani? Nakumpay lang namin dito. Pang tayo bangir nga planeta, bugal ada nga makan. Jamuyog kan. Nabayag pa nga di kam dati nalungto dito. Pang nibo ka dati si Muro. Laki, gunain, katun. Ay! Ni na PC. Tukol? Uy! Tani oh. Sayang Ay natukol ta nga to na. oh. Dakul. Laki. Sayang. Gali kamutit. Nagdakil atin yan eh. Nika, magamin. Nikas dyan. Da. Wala kami nato direct sa laki. Grabe da dito ini, aja dito ito sayang manong eh, sa kadaklan. Dapat tao eh. Uy, Dapat din eh. No. ala lagi. Ada kita. Anak. Ang mga dua ka day pay sulod jay, di maindan. Tino ano yan eh. Dapat ka? May tulak sila naman ito kasi. Oh, nakuha ng dalawa ah. Kamusta mga ano taga Cambodia? Mahina ta kang bunyo ka. Pilipinas na malakas. Nautal na. Pero di kami nagpabato ng mga taga Cambodia. Kahit di kami nagkuhukay, meron kami. Ito lang nakuha. Linya. Lama-lama mo isa ko gano'n. Ado kayo na ito ang gintaan ay may bustay pera. Sinabi mo banog. Daw la data na naitan. Kanahan tayo magdangada. Kumain pa tayo lang. Nanaw pa ito ngadwan. So ayan mga kabosing, uuwi na kami. Ito na yung nakuha namin. Kalahating sako. Subscribe for more videos. Bye bye.